Gumawa ako ng simpleng video, simpleng tutorial video. Sa video na to, ipapakita ko kung paano mag-edit ng video gamit ang Adobe Premiere. Sa video ito guys, matutunan ninyo paano nga ba gawing social ang simpleng background o ang kulay green na background o yung tatawag ng green screen na background gamit ang Adobe Premiere na software. Sa paggamit ng Adobe Premiere, magiging elegante ang simpleng background o yung green screen na background. Halika at panoorin natin ito kung paano i-edit ang isang video gamit ng Adobe Premiere, paano gawing elegante, paano gawing social ang background o ang iyong green screen na background. Kapag tayo nag-i-edit ng video gamit ang software na Adobe Premiere, dapat meron kang Adobe Premiere na software. So dahil meron na akong Adobe Premiere na software, unang-una, i-open ko na lang siya guys. I-open ko ang Adobe Premiere na software. So ito yung madalas na ginagamit ng mga professional na video editor. So ito rin yung aking ginagamit. Kinakaya nga ng software nito yung laptop. Malaki yung kanyang RAM. Ito na yung ating Adobe Premiere. So dahil tayo ay gagawa ng panibagong project o panibagong video na i-edit, so ang gagawin natin, i-open mo itong new project. So ayan, once na-open mo siya, ito yung lalabas sa ating dialog box. So ang title, pwede natin itong palitan ng title. So green screen, lagay natin green screen. Ayan, dahil mag-i-edit tayo ng video na mayroong green screen background. So browse, ibabrowse natin kung saan folder natin siya isi-save, kung saan pupunta yung ating output mamaya. So dito siya. Select folder, then okay. Once na ma-open na natin yung ating Adobe Premiere, ito na yung kanyang magiging mukha. Ito na yung kanyang mukha. So ito yung tinatawag nating project panel. Ito naman yung ating source panel. Okay. Sa project panel, dito pumapasok yung video na atin i-edit. So para maipasok natin yung video na yon na ating i-edit dito, kinakailangan nating i-import. So, paano ba mag-import? Meron tayong tatlong paraan sa pag-i-import. Una, i-click mo lang ito, double click sa iyong mouse, left click, double click. So ayan, so mamimili ka na dito ng folder. Ang folder natin kanina ay green screen. So mamimili tayo dito ng video na i-edit natin. Ang pangalawang paraan sa pag-import nito ay puntahan natin yung folder. Ito, green screen. Minimize mo lang yan. At pwede mo siyang i-drag. Anong ibig sabihin ng drag? Pwede mo siyang i-drag o kalad ka rin. So, nandito na siya sa ating project panel. Okay. Yung video na nais nating i-edit, nandito na sa ating project panel. Yung pangatlong paraan sa pag-import ng video ay gumamit tayo ng shortcut keys o key na Control I. Press mo lang yung Control then I. Hanapin natin yung folder. So yun siya. So ito yung mga video na ating i-edit o yung kakailanganin natin. Tapos i-open mo lang. So lahat ng video na ating kakailanganin ay nandito na sa ating project panel. Ito naman yung source panel. Ano nga
Ano ang function ng source panel? Sa source panel, dadalhin mo siya, itadrag natin dyan ulit. Kakalad ka rin natin yung video. So, andito na ngayon sa source panel yung ating video na kakailanganin. May mga bahagi ng video na dito na hindi natin kailangan. So, tatanggalin natin yung bahagi ng video na hindi natin kailangan. Hilain mo lang ito, kalat ka rin mo ulit o i-drag. Dahil yung part na nandito na ay hindi natin kailangan, ito ang kailangan nating video. Ang gagawin mo ay press mo itong mark in. Ibig sabihin, natanggal na yung dito. Yung video dito na hindi mo kailangan ay natanggal na. Ito ngayon ang video, buong video na to ay kailangan natin. Dahil ready na itong video na to, dadalhin naman natin siya dito sa part na ito kung saan natin siya i-edit. Kapag audio lang ang kailangan natin, ito ang gagawin natin. Ito ang hihilahin natin. Yan. Ibig sabihin yan, audio lang yung ating kailangan. So dahil video lang ang kailangan natin at hindi audio, ang mangyayari, ito yung hihilahin natin. Kapag ito ang itinarag natin punta rito, ibig sabihin kasama yung video at audio. So dahil video lang ang kailangan natin, ang idadrag natin ay ito. Drag video only. Kapag ito naman, drag audio only. Ibig sabihin, audio lang ang ating magagamit kapag ito hinila natin. Subukan natin, video lang ating kailangan, kaya ito ang ating hilain. So, ayan. Ayan na siya. So, ang susunod na ating gagawin, yung video na ipapatong natin dito. Ito. Ayan. Ito ngayon yung video na ating gagamitin. Pansin natin, green screen ang ginamit sa kanyang likod. Yung table sa kanyang harapan, pinatungan din ng green. Gamit ng Adobe Premiere, lahat ng green screen na ito na ginamit ay mawawala. Once na ito ay nawala na yung green screen dito, pwede na natin siyang ipatong rito. So, ano ang gagawin natin? Una, puntahan natin yung effects dito sa bahaging kanan. Click mo yung effects. Type mo yung word na K. Hanapin mo yung Ultra K. I-drag mo. Kalad ka rin mo siya ulit. Mga kalad ka rin pala yung mga dito. De, i-drag mo siya rito. Ito kasi yung itong video na to ay ito yan. So, dahil nandito na siya, naipatong na natin dyan yung Ultra K, na-drag na natin siya dyan. Punta natin yung effects control sa left side natin. Ito yung effects control. I-click mo lang yan. Then, scroll down, pababa. Gamit ang iyong daga o ang iyong mouse. Key color. Ayan siya. Mapapansin mo dito sa ating key color, merong dropper na maliit. Click mo itong dropper na to. Right click, left click. Then, dalihin mo rito sa dito. Sa part na to. Click mo lang dyan. Ayan. So, si Cardo, so si Coco Martin, este si itong anchor na to ay nandiyan na siya. Okay? So, mapapansin natin, nawala na yung green screen kanina. Pero mapapansin natin, hindi pa siya tawag nito, hindi pa siya or almost perfect. Bakit? Kasi nga mayroon pang mga part na green. Ito yung disadvantage kapag yung ginamit mo ay medyo light green. Dahil nagre-reflect ng lights, unlike kapag medyo dark green, inaabsorb niya yung light. So, pagka dark green, kalimitan nyo ng ginagamit, mawawala na itong ano na to, itong mga green pa sa tabi. So, para mawala yung green na ito, ang gagawin mo ay
dito ko ulit sa effects control. Maraming paraan para ito mawala. So, tingnan natin dito sa default. Punta mo yung default. Then, aggressive. So, yun. Nawala na siya. Ha? Kasi kanina ay naka-default. So, nandito siya. So, yung default, ilipat natin sa aggressive. Ang mangyayari ay almost perfect. Yeah. So, next, yung ating yung position nito ni Cardo. So, gagawin mo, scroll up yung mouse. Dito sa position, meron itong 640. Makikita natin sa position 640, 360, at saka 100. Itong 640 na to, pag ginalaw natin to, nilaro-laro natin to, ang movement nito o ang motion nito ay left and right. Tingnan natin. Left, right. Ito namang 360 na to, ang movement nito ay up and down. Up, down. Itong 100 na to, ang movement nito ay zoom in, zoom out. Try natin. Zoom out. Out ba yan o in? O, bahala na kayo. Zoom, zoom, ito ang zoom in, zoom out. Siya. So, yan na siya. Next. Almost perfect na yung ating gawa. Mapapansin natin, meron pang green dito. Itong dalawang screen na green. Itong dalawang screen na green na to, pupwede pa natin itong butasin. Wah, akalain mo, may nabubutasin pala dito. O pwede pa natin patungan. So, ang gagawin natin dyan, i-highlight mo lang to, i-click mo ito. Yan, bakit natin kinakailangan i-click? Ito kasi ay ang video na ito, itong dalawa na to, itong part na yan. Itong na isitaas, itong ruwan, ay ito yan siya. Si Cardo. Itong free green screen, ito yan, yung dalawang screen. Okay? So, next, dahil punta tayo sa effects, effects, dahil may nakalagay na dyan key, hanapin mo si Ultra Key. Dalhin mo rito si Ultra Key. Kalad ka rin mo siya dyan ulit. Then, puntahan mo yung effects control. Scroll down. Hanapin mo yung key color. Click mo dito sa dropper na maliit. Then, i-click mo rito sa video na ito. Yun. Next, hanap tayo ngayon ng pwede nating ipatong dito. Mapansin ninyo sa mga news anchor, sa TV, mayroong mga logos lang nakalagay rito. Yan. Tapos may mga video rito. Tama? So, yun yung gagawin natin. Kalad ka rin natin dito. I-drag natin siya dyan. Yan. Then, i-click natin itong small square na to. Yan. Ito yan, yung logo na yan. Ito na yan siya. Ang susunod na gagawin natin ay i-adjust natin ito para magkasya doon sa yung may butas kanina doon na maliit. Para magkasya siya, balik tayo sa position. Ito ang gagamitin natin. Magkasya siya. Oops. Kailangan ito, meron tayong napapansin uniform scale. So, ano bang function ito? So, ang uniform scale, ito yan. See? Pang wide. Yan. Op, masyadong wide. Pang widening. Ayan. Left and right. Baba natin. Masyadong malaki. Baba pa natin. Tingnan natin. Swak na ba siya? Swak. Pwede na. Pwede. Next na gagawin natin. So, kung mapapansin ninyo, may bungal. May bungi rito. Yan. Parang ngipin ng lolo nyo. So, gagawin natin. Ibig sabihin kasi nito ay hanggang dito lang talaga yung video natin.
Okay, hanggang dyan talaga yung ating video. Ngayon, so, itong part na to, para, kasi kung hindi natin to i-expand na hanggang dito, tingnan yung mangyayari. Nawala na siya dyan, kasi nga hanggang dito lang siya. So, kinakailangan ay expand natin siya hanggang dito. So, ibig sabihin, yung range ng part na to ay hanggang dito na siya. So, paano ito? Bungal pa siya. Okay. So, i-expand din natin siya. Subukan mong expand. Pero dahil hindi na siya sumusunod, ibig sabihin, hanggang dyan na lang talaga siya. Huwag natin pilitin yung mga bagay na hindi pwede. So, pero, kapag ito ay hanggang dito lang talaga at hindi siya natin mamove dyan, tingnan mo, tingnan natin. Ang mangyayari, pagdating sa part na to, ay ganyan na yung ating video. So, kaya kinakailangan talaga sa ayaw at sa gusto ng part na to, kailangan siyang maurong hanggang dito. Para maurong siya, ang gagawin natin, i-duplicate natin ito. Paano natin ito i-duplicate? Press mo sa yung keyboard ang out. Tapos, left click sa yung mouse. Then, i-drag mo siya. Yun. So, tuloy-tuloy na yung video. Ang problema, pagdating dalawang pass, ang gagawin mo dyan ay, ibalik mo ito, i-shorten mo naman siya hanggang dito. Yun. So, sakto. Pansinin mo, mayroon pa siyang siwang, may butas pa siya. Pumunta tayo sa project panel. Yan. Dahil meron na akong nasilik kaninang video na ipapatong ko dyan. Ito yon. So, ang gagawin ko rito, dalhin ko muna siya dito sa source panel. Dyan ko muna siya dalhin. Ba't kailangan ko siya dyan dalhin? Dito kasi ako mamimili kung audio lang ba ang kailangan ko o video. At saang part lang siya. Kukuha lang ako ng bahagi ng video na to kung hanggang saan lang yung aking kakailanganin. Yan, siguro mga hanggang dito lang. Itong sa right side natin, hindi ko na kailangan. So dahil hindi natin siya kailangan, anong gagawin pag hindi na kailangan? Let it go. So ito gagawin natin, mark out. So nawala na dito, pansin mo, nawala na. Ibig sabihin yung part na nandito na video ay hindi na masasama. Ito lang. Yung merong highlights na yan, yan lang yung video na magagamit natin. E paano kung may nakalimutan pa tayo rito? Pwede mo naman itong iusog. Next na gagawin natin ay tanggalin natin yung audio or yung sounds. Hindi natin kasi kailangan yung sounds. So ang gagawin natin ay drag video only. Ito yan. Ipatong natin siya dito. Yan. Patong natin siya dyan. Ngayon, pansinin natin, sabi nga natin kanina, ang video natin ay hanggang dito lang. Lumampas. So, ibig sabihin, tatanggalin natin yung part na yan. Para tanggalin yung part na yan, dalhin muna natin ito rito. Dyan. Ikakat natin ito. Paano natin siya ikakat? So, dito sa bahagi ito, ito yung tatawag natin selective tools. Makikita mo, merong blade. Ayan siya. Razor tool. Razor. Pang-ahit. Diba? Pang-ahit. Mahala ka na kung anong ahitan mo. Ito yan. So, i-click mo lang ito gamit ang iyong mouse. Left click. Kung ayaw mo mag-mouse, mayroong shortcut key. Sa keyboard ay C. So, nag-highlight na siya. Ibig sabihin, yan yung ating tools ngayon. Then, pupunta ka rito. Mayroon ng blade. Itapat mo lang siya rito. I-click mo, right click. Left click. Okay. Tapos, tatanggalin natin yung part na nandito. So, para mabalik natin itong blade sa dati, bumalik ka rito. Selection tool. Balik tayo sa selection tool. O kaya naman ay sa yung keyboard, press mo yung V. Tapos, i-click mo rito para naka-highlights.
Then, i-click mo ang delete sa iyong keyboard. Wala na siya. Ibig sabihin, pantay-pantay na yung mga video hanggang dyan talaga yung ating output. Dahil na-fix na natin siya dyan kung saan hanggang saan siya. Next na gagawin natin ay i-click mo ito, i-highlights. Ba't kailangan natin i-highlights? Dahil meron tayong gagawin sa video na to. Punta mo yung effects control. Then sa position, dito natin siya i-adjust. Left and right, up and down. Kanyang scale. Dali natin sa left. Okay. Gamitan natin yung uniform screen para ma-adjust natin yung kanyang wide. Ito na yung ating output ngayon. So, pakinggan natin. Bayan! Nito lamang Oktobre 5 taong kasalukuyan ay formal na binuksan ng Department of Education ang school year 2020-2021. Subalit dahil sa pandemya dinaranas ng bansa ay naiba ang pamamaraan na natural kagawaran sa paghatid nito ng kaalaman sa mga kabataan. So, ito na yung ating video. Pansin ninyo, mula sa ganitong setup ay naging ganito na yung ating resulta gamit ang ating Adobe Premiere. So next na gagawin natin ay i-import na na o i-export na natin to siya. Paano natin i-export? Pwede nating kwento natin i-export. Meron tayong dalawang pamamaraan paano siya i-export. Unang pamamaraan, punta ka tayo sa file. Puntahan natin ang file. Dito yon. Click mo. Tapos, hanapin mo yung export, then media. Mapapansin natin merong control M, ibig sabihin pwede tayong gumamit ng shortcut key. Paano mag shortcut key? Control M. Yan na siya. So, output name, ito na pinaka-title ng ating video. Kung gusto mong baguhin, click mo lang yan. Baguhin natin how to edit a video using Adobe Premiere. So, yan na. Tapos, hanapin natin kung saan folder natin siya ilalagay. So, sa desktop natin nilagay green screen, save na. Pagkatapos nyan, export na natin. Okay, tapos na yung ating in-edit na video. Ganun lang ang pag-edit ng video gamit ang Adobe Premiere. Mula sa simpleng background, green screen, hanggang sa naging elegante na siya. So, panoorin natin yung ating output na video. Dito natin siya na-save. How to edit a video. Yun na siya. Bayan! Nito lamang Oktobre 5 taong kasalukuyan ay formal na binuksan ng Department of Education ang school year 2020-2021. So, ganun lang kung paano i-edit ang video gamit ang Adobe Premiere. Sa mga hindi pa ako nakasubscribe ng ating channel, mag-subscribe na po. Mag-sign in na po sa YouTube. Hanapin lang po ang Teacher Alex Documentaries. At i-click ang subscribe. I-click na rin po yung maliit na bell para po kayo ay ma-notify once na tayo po ay may in-upload na video.